Mga ka-disciple, naranasan mo na ba yung hindi ka pinaniwalaan dahil kilala ka nila o dahil galing ka lang sa simpleng lugar? Ganon din ang nangyari kay Jesus, mismong kababayan niya ang nagduda at tumanggi sa kanya. September 1, Monday of the 22nd week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 4:16-30, pumunta si Jesus sa Nazareth kung saan siya lumaki. Pumasok siya sa sinagoga at binasa ang kasulatang, "Sinugo ako ng Panginoon upang ipangaral ang mabuting balita sa mga duka, kalayaan sa mga bihag at pagpapagaling." At sinabi niya, "Sa araw na ito, natupad ang kasulatang inyong narinig." Pero imbes na magalak, nag-alinlangan ng mga tao. Hindi ba to ang anak ni Jose? At dahil sa kanilang pagdududa at tigas ng puso, tinanggihan nila ang mismong Mesiyas na nasa harapan nila. Mga ka-disciple, minsan, ang pinakamahirap makumbinsi ay yung mga taong pinakamalapit sa atin. Pwede tayong husgahan base sa ating nakaraan, sa ating kakayahan, o sa tingin ng mundo kung sino tayo. Pero tandaan natin, ang tawag ng Diyos ay hindi nakadepende sa opinyon ng tao. Kung si Jesus nga tinanggihan, tayo pa kaya? Pero huwag tayong panghinaan ng loob dahil ang mahalaga, tapat tayo sa misyon na ibinigay ng Diyos. Mga ka-disciple, kung may mga taong hindi naniniwala sa iyo, huwag kang tumigil sa paggawa ng mabuti at sa pagsunod sa Diyos. Hindi tao ang magbibigay ng huling hatol, kundi ang Diyos mismo. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.